Pampanga, Municipality of Guagua. Ito ang tapat at maaasahang radyo. Angat sa serbisyo at para sa publiko. 99.9 Radyo Guagua FM. Radyo Guagua FM. Magmalasakit at lulugod ka ring tao. It's 2 o'clock. Welcome to the family. We're glad that you have come to share your life with us as we grow in love, and may we always be to you what God would have us be, a family always there to be strong and to lean on. Yes, welcome to the family. This is your DJ Mom Ning here again at Pamilyang Kapampangan at Radyo Guagua 99.9 FM ing radyong magmalasakit at lulugod kareng tao. Yes, I miss you all sa ating mga watchers and listeners dito sa Radyo Guagua 99.9 FM. Yan, okay. So magandang hapon po sa inyong lahat. Isang mainit na hapon sa ating lahat. My goodness, makakain na ako king kapampangan ko. Alright, so buong Guagua. Maya pagat panapon po, kaya kayo ngan. Yes, welcome to the family sa ating mga watchers, listeners, sa ating mga nearby towns, sa ating mga kapit bayan natin, sa bayan ng Sasmuan, sa Lubao, sa Florida Blanca, Santa Rita, Porac, Bacolor, San Fernando, Masantol, Magalang, Minalin, Macabebe, saan pa ba? Sa Santa Ana, sa Arayat, lahat ba na Masantol, yan, Mabalacat City, Angeles City, especially in Clark, yan, no? Wag nating, let's not separate them from Pampanga. So, to the whole province of Pampanga, good afternoon to all of you. Of course, magandang hapon po sa ating mga kalapit lalawigan, sa lalawigan ng Bataan. Yan, especially sa ating mga listeners doon sa Hermosa, Bataan. And I hope naka-tune in sina Jay doon sa People's Village there in Pinulot, Dinalupihan, Bataan. Yan, okay? Sana nakikinig sila, hinatid ko po sila kanina doon dahil gagawin nila yung pintuan namin sa bahay namin doon sa Bataan. Okay, magandang hapon po sa inyong mga taga-Bataan dyan. And sa mga taga-Tarlac, Zambales, Pangasinan, the whole Region 3, magandang hapon sa inyong lahat. And of course, sa ating mga watchers sa labas ng Central Luzon to the whole nation, Philippines, isang mainit na hapon po sa inyong lahat. And of course, hindi lang tayo pang Pilipinas, hindi lang tayo rito sa Guagua, pang abroad din tayo. Wow! So, magandang hapon sa ating mga kababayan dyan sa United Arab Emirates, no? Sa Middle East, sa Riyadh, sa Dubai, saan pa nga bang lupalop, sa Jeddah, right? Lahat po ng ating mga kababayan dyan na nanonood, nakikinig sa atin through their cell phones.
Mayap, agat panapon or magandang hapon sa inyong lahat dyan. Especially sa aking sister-in-law kay Jetel Gaviola or Jetel Bermudo Gaviola. Yan. Jet, hello! Mag-ingat ka dyan. And we are expecting your coming this January. And of course, wag nating kakalimutan ang ating mga watchers sa United States of America. Especially kay Sir Rolly Songko, sa iba pang ating mga listeners dyan, watchers kay Mr. Manulid, sa Carson, California, in LA, in San Diego. Hello, magandang gabi po sa inyong lahat. Alright, and sa ating mga kababayan, kamag-anak, friends sa Canada, saan pa ba? Sa Italy, si Kuya Nilo. Hello, Kuya Nilo. Nag-chat sa akin si Kuya Nilo at mamaya kukwento ko yung karanasan nila sa Omicron, sa Omicron virus na to. So magandang hapon sa inyo dyan sa Italy. Welcome to Pamilyang Kapampangan or Pamilyang Pilipino. And to our friends at sa ating mga kababayan sa Israel at ibang parte pa ng mundo, to our friends there in Pakistan, hello, good afternoon to the whole world. Your DJ Ma'am Ning is back again at Pamilyang Kapampangan, Radyo Guagua 99.9 FM. Ing istasyon ang magmalasakit at lulugod kareng tao. Yeah, I'm excited to be back here. It's a Happy New Year. It's 2022 now. Wow, ano na naman kaya ang dadalhin sa atin ng 2022? Sana full of blessings ito despite of this virus na pumapasok sa atin. Still, no? Let's have the favor of God always. Manindigan po tayo sa mga salita ng Diyos na hindi tayo pababayaan kailanman ng ating Panginoon. Yes, welcome to the family. Ludwig Sunglao, sabi po niya, hello po Ma'am Ning, pa-shout out po, number 1 Radyo Guagua 99.9 FM. Love you Radyo Guagua with so many hearts and kisses. Pa-play po daw ng dessert. Uy, mag-dessert tana. Mag-umpisa pa, mag-dessert tana. Okay, so good afternoon Ludwig Sunglao and also to Ma'am Beth Sunglao. And kay Ma'am Susan Ginto Serrano, sabi niya, hello, miss you a lot. Beautiful, Ma'am. Always, I'm beautiful with Ma'am Susan Ginto Serrano. Happy New Year po. Stay safe at mingat po lagi, sabi niya, with triple hearts. Maraming salamat po. Happy New Year to everyone. Okay. And of course, before I forget, I want to thank or good afternoon. I'm going to greet of course ang tatay ng ating bayan, no? Ang ating ama ng ating bayang Guagua, si Honorable Dante D. Torres and family. Magandang hapon po, sir. Yes, sabi ko nga kung meron pong ama ng bayan, meron tayong kuya ng bayan. Kuya John Panganiban and his wife, Madam Siena Panganiban. Pagaling po kayo. Medyo nabalitaan ko few days ago, nilalagnat po kayo. So, pagaling po kayo. Get well soon, Madam. And si Kuya Jun, good afternoon to all of you there in Bangkal. Especially, of course, sa aking kumare, si Rosalie. Ano ba yan? Ano kasi? Kalalang. Yeah, Rosalie Kalalang Odea. Tsaka yung kanyang magandang anak, magaling na anak na si Hazel. Hello! Good afternoon sa lahat ng taga-Bangkal dyan.
Yeah, and good afternoon, Nel Morales. Hello, she's watching today. Hello, classmate. Maya Pagat Panapong Keka. And sa aking magandang bunso, si Hope Gaviola Romuar is watching also. Of course, together with my ambi, Mark Anthony Tayag. Sabihin niya yan, that's my name. Okay, and of course, sa aking kumpare, si Sir Alduin Malyari, yan. Maya Pagat Panapon, kumpare ko, together with your families, sana at kayo keng mayap akabilyan at marayo keng nanumang virus keng paligid. And of course, dinaanan ko po kanina ang ating mga officials dito sa Municipality of Guagua. May pasok po sila ngayon. So, if you have any transactions with them, yan, pwede po kayong humabol sa kanila. Nakita ko po si Saldi, si Kuya Romy Pasya, dito sa Budget Office, si Nasuset, si Wendy, yan, muntik ko nang nakalimutan si Wendy, hello! And of course, kahit na hindi nanonood, si Ate Bex Quiros, mamaya pag nag-tune in siya sa atin, babatiin ko ulit si Ate Bex Quiros, yan, okay? So, bumabati po si Ma'am Susan Ginto Serrano, sabi po niya, to the viewers and listeners of Pamilyang Kapampangan, mayap akaurasan po, and Happy New Year! Mi papangadi at mi papanalangin tamo, mingat pong dakal, stay home, nung emo rin po importante, mas safe tamo po keng pamibale-bale tamo. God bless us all and God is really good. Ing ginuyang minunang linugod kaya katamo, so ingatan at luguran tamo ing sarili at pamilya tamo yan. Wow, with many hearts here. Dakal pong salamat, Ma'am Susan, king kaya kayong greeting at paalala ka rin kaya katamong watchers, listeners ning Pamilyang Kapampangan. Oy, Sir Irwin Nicdaw is watching. Hello, sir! How are you? So, Happy New Year po sa inyo. Sabi ni Ma'am Susan, get well soon po, Ma'am Shena, miss you po. And Edith Tungol, hello po, Madam. Sabi niya, so good afternoon, Edith Tungol. Welcome to Pamilyang Kapampangan. And Sir Irwin Nicdaw. Yeah, good afternoon po, Ma'am Ning from Dabsu. Sabi niya, Villa de Bacolor, Pampanga. Yes. So, good afternoon po sa lahat ng ating mga kaibigan dyan sa Dabsu. No? Kay Sir Irwin Nicdaw, kay Dr. Benny, kay Dr. Adrian Singyan. Sino pa ba? Si Dr. Legamia. si Ma'am Grace. Yan. I will not forget my best friend, Ma'am Grace. And to my dearest friend, the President. Yan. Si Sir Enrique G. Baking. Good afternoon to all of you. Then, and Ederina Cunanan Guevara also from Dabsu is watching. Hello. Yeah. Sabi po ni Ma'am Susan Ginto Serrano to Ma'am Loy, thank you so much po. Mingat po lagi and stay safe po. Love and miss you po. Yeah. Of course, hindi ko makakalimutan ang aking mahal na principal, Madam Eloisa Silusong. Hello, good afternoon to you, Madam. And to my former principals, si Ma'am Jesus Agustin and Ma'am Estrelita Baluyot, Maya Pagat Panapon kaya kayo. And sa aking pagbabalik, sorry to say, sa ating station, let me have this opportunity to thank Dr. Bienvenida Alvaro. At pinabalik po niya ako. Nagkita po kami sa Santa Rita College. Yan. So, mayap agad panapon po karenganggang employees, especially to Dr. Bienvenida Alvaro there in Santa Rita College. Yes, and from Wesley Chingcuanco, good afternoon, Ma'am Ning. Sabi niya, Happy New Year, God bless. Yan. Thank you so much, Wesley Chingcuanco.
Maya Pagat Panapong Keka, and to San Pelimco, hello! Si San Pelimco, hello, isa po nating official din dito sa Municipality of Guagua. Happy New Year, sabi niya. So, Happy New Year also, Ate San Pelimco. Sandang ating balo kung matuwa ka ako. Okay, so Maya Pagat Panapan to everyone, to all of you, Happy New Year! Yes! Okay, now to start the hot afternoon, let's have this beautiful music. Sino ba yung kumanta ng Touch by Touch? Ang ganda nitong una nating kanta. Wow, Touch by Touch, talagang na-miss ko po kayong lahat. Yes, let's start the hot afternoon! Woo, Ma'am Susan, let's dance! Miss mo ini, balo ko! When I feel the time is right and you're staying by my side, and the love you give to me makes my heart beat. When my fantasies fly away, but my feelings make me stay, I see the fire in your eyes, it makes my heart beat. Still do it night and day, you're my all-time lover. Do it, we still do it in a way, like there is no other. Touch by touch, you're my all-time lover. Skin to skin, come under my cover. When my heart is full of Yeah, good afternoon to Sally Garcia. Hello, Happy New Year to all, sabi niya. So, Happy New Year also, Sally Garcia from Pamilyang Kapampangan. Oy, merong meron na tayong regalo dito. Wow naman. Kanino galing yan? Wow, kay Ma'am Beth Sunglao. Ma'am Beth, kaya pa mong January 15. Kaya January 15 po yung kaya katamong anniversary, not now. My goodness, ano to? Ay, baka yung binibigay niyang regalo sa akin. Okay, so Ma'am Beth, thank you so much. I love you always. there is no other. Touch by touch, you're my all-time lover. And good afternoon to Sir Henry Muli. Hello, Sir Henry. And your beloved wife and family. Hi. Sabi niya, good afternoon po, Ma'am Ning. Happy New Year po. Yes, sir. Happy New Year to you also. Bakit di mo naman sinaling pangalan ng wife mo dito? Pakisuyo, sir, and your kids here in the Philippines. Night and day, you're my all-time lover. Do it, we still do it in a way, like there is no other. Touch by touch, you're my all-time lover. Skin to skin, come under my cover. Do it, we still do it, night and day. You're my all-time love. Yes, tuloy-tuloy tayo sa mga maiinit
na musika ngayong hot afternoon there in our New Year 2022. Let's have this requested song of Ludwig, Dessert by Darwin. I want it all day long. I'm addicted like it's wrong. I want it all day long. I'm addicted like it's wrong. They can imitate you, but they can't duplicate you. Cause you got something special that makes me wanna taste you. I want it all day long. I'm addicted like it's wrong. I want it all day long. I'm addicted like it's wrong. What you gonna do with that dessert? Do what dee da dee da dee da. Do what do da dee da do da dee da. Do what do da dee da do da da. Murder that dance floor, dance floor. Murder that, murder that. Are you saving that dessert for me? Cause if you are, baby, you know you could work for me. The way you do it causing jealousy, but you don't ever gotta worry about the enemy. They try to do it like you, and they get mad cause they don't do it successfully. They try to copy your moves, but they don't ever ever do it that tastefully. They can imitate you, but they can't duplicate you. Cause you got something special that makes me wanna taste you. I want it all day long. I'm addicted like it's wrong. I want it all day long. I'm addicted like it's wrong. They can imitate you, but they can't duplicate you. Cause you got something special that makes me wanna taste you. I want it all day long. I'm addicted like it's wrong. I want it all day long. I'm addicted like it's wrong. What you gonna do with that dessert? Do what dee da dee da dee da. Do what do da dee da do da dee da. Do what do da dee da do da da. Do that do what dee do. Do what do da dee da dee da dee da. Do what do da dee da dee da dee da. Do what do da dee da dee da dee da. Murder that dance floor, dance floor. What you gonna do with that dessert? Are you saving that dessert for me? Cause if you are, baby, you know you could work for me. The way you do it causing jealousy, but you don't ever gotta worry about the enemy. Yeah, they try to do it like you, and they get mad cause they don't do it successfully. Yeah, they try to copy your moves, but they don't ever ever do it that tastefully. They can imitate you, but they can't duplicate you. Cause you got something special that makes me wanna taste you. I want it all day long. All day long, all day long, all day long. I want it all day long. What you gonna do with that dessert? Yes, welcome again to Pamilyang Kapampangan. Ano ba yan? Naninibago na naman yata ako dito sa ating kinakalikot-kalikot dito. My goodness, hindi na ako nasanay. Alright, so sabi po ni Ma'am Susan Ginto Serrana, ang pagbabalik ni Ma'am DJ Ning Kenny Radyo Guagua 99.9 FM, ing magmalasakit at lulugod ka ring tao yan. So, pa-play po sabi niya, Dancing Queen, all-time favorite, yes. So, pagkatapos po nito, siya pong kasunod. Sayaw po tayo ng sayaw this hot afternoon. Sabi niya, kalingwan in COVID, enjoy tapa po ka rin makainda ka music. Po pwedeng kalingwan in COVID. Nung atsuta mo po ka rin, pami bale-baleta mo, kalingwan tayo in COVID. Yan, pota po. Mabarog ko kang Mayor Dante, lalo na makirandam yung malaki katamo lagi Mayor. Ne? So, announcement po, next Saturday, yan, January 15. Ang talagang ano po natin is January 16 nung tayo'y nag-umpisa dito sa Pamilyang Kapampangan sa Radyo Guagua. Pero po kasi Sunday yon, so January 15 po tayo mag-celebrate ng ating anniversary. Yan, aking mga kapamilyang Kapampangan, mga pamilyang Pilipino,
na dyan sa abroad. 1 year na tayo next week, next Saturday. Okay, so join me po. Anong tawag dito? Si Ma'am Beth po, medyo nag-solicit po ako sa kanya. Kinapalang ko po ang aking mukha. My goodness. Lagi naman pong mami ay Ma'am Beth ni po. Ayalala ko, sabi niya, ating kong ibeke kakeng Sabado, sabi niya, oy ni po, ating niya pong pera la at I don't know nano ya po ni, pero maragulya pong bag. Wow. Baka malaking kayamanan to, Ma'am Beth. Wow, I'm so excited. Excited po ako sa gift ninyo sa akin, Ma'am Beth. Okay? So, ngayon pa lang po, nagpapasalamat na ako kay Ma'am Beth. Yan, kay Ma'am Beth Sunglao. Okay? Meron po silang pet shop doon sa bandang Santo Niño. Yan, bisitahin nyo po yung kanilang mga pets dyan. Po. Meron po silang different kinds of birds. Yan, at saka yung kanilang mga rabbit. Marami po yan. Okay? Ano pa ba yung mga Chinese chicken yata yun? Iba't ibang hayop. Nandun. Animals po talaga. Animals po. So, Ma'am Beth, thank you so much. Thank you so much sa pagsagot mo sa ating food sa next Saturday yan. So, siya po ang magpo-provide ng ating snack dito sa next Saturday. I'm so excited with Ma'am Beth. Okay, and then, meron din po tayo next week na magpaparaffle po tayo. So, you send your numbers po next week. Iraraffle po natin yan. Nag-pledge po sa akin yung isang co-teacher natin at siya rin po ay tagapakinig, watcher ng ating Pamilyang Kapampangan, si Ma'am Alicia David Bengson. Yan. Nag-pledge po siya sa akin ng 1,000 pesos. Wow! 1,000 pesos, okay? Magpaparaffle po tayo ng tigwa 100 na GCash. Wow! Ne? So, ano po yan, ha? Kita-kita tayo sa next Saturday. Sayang po yun, hindi po natin mapupulot ang 100 sa daan. Alright? So, yan po. So far yan po ang aking masasabi na exciting mangyayari next Saturday ne po. Kasama po natin, I invited the Honorable Mayor Dante D. Torres, of course. Sana makarating po sila. Tsaka si Kuya Jun Panganiban. Si Kuya Jun, yan. Tsaka si Sir Aldwin Malyari. Sila po yung pundasyon ng ating Radyo Guagua. So sana po makarating sila next Saturday. And kung gusto po ninyong mamasyal dito, yan, Ma'am Susan, baka gusto mong pumasyal dito. Si Ma'am Beth Sunglao, kasama din natin sa next Saturday. And tamang-tama pala, birthday ni Ma'am Alice Bengson sa January 15. So, advance happy birthday, Ma'am Alice. Yan. Ngayon pa lang, nagpapasalamat na ako sa iyo, Ma'am Alice. Yan, nag-sign in na si Ma'am Beth Sunglao. Christmas gift keke kayan, Ma'am Ning. Merry Christmas and Happy New Year. So, maraming salamat, Ma'am Beth. Alright. Maraming salamat po sa inyo. Yes. Yan. And thank you so much again, Ma'am Beth. At hindi mo ako pinahindian sa ating Saturday, sa next Saturday nating anniversary po ng Pamilyang Kapampangan. Eya po pepayali, Ma'am Beth. Ya po ing sagot, ya po ing magpadalang pamangan kinit. Dakal salamat, Ma'am Beth. Diyos ko. Kaya palang ko na po ing marine ko kaya kayo. Pero dakal pong salamat. Balo ko po tuturing niyo kung kapatad or anak. Ne po. Siguro kapatad. Mimuaya ka na kay Ma'am Beth. Nung turing na akong kain. Itang anak ni Mimuaya. Masyado yung tumuha ka nito. Ating Ate Beth. Yan. Hello, Ma'am Beth. I love you so much. Diyos ko, Ma'am Beth, nanano ko kene. Alright. So, good afternoon po kay Jessa Santiago Jimenez. Yan, she's watching today. And kay Kate Clincy Lampa. Hello, Ma'am Kate Clincy Lampa. Good afternoon sa iyo. And
Sabi ni Ma'am Susan, opo ma'am, ala ng peka safe nung aliing mag-stay keng bale. Yes, correct yan. So, dito po, dyan lang po kayo sa inyong bahay na umiindak-indak tayo sa mga musika dito in this hot afternoon. And then, Cassandra Trinidad Kayanan, sabi po niya, hi, Ma'am Ning, it's nice to see you here po. Keep safe po always. God bless. Yan. Hello. So, good afternoon to you also, Cassandra Trinidad Kayanan. Keep safe also and Happy New Year to all of you. So, maraming salamat po kay Ma'am Beth Sunglao at saka kay Ma'am Alicia Bengson. Yan. Meron po tayong paraffle next week na ating anniversary ng 10, yan, 10 tig 100 na GCash. Okay, so next week po, handa po ninyo yung inyong mga numbers. You send your numbers here in Pamilyang Kapampangan at mag-isesend po namin sa inyo ang 100 GCash kapag po kayo ay nabunot. Yan, alright? Now, let's have the dancing queen. Okay, Ma'am Susan, let's dance! Got a chance. You are the chance. The chance. You are the dancing queen. So Radyo Guagua FM.
Okay, tuloy-tuloy po tayo sa mga maiinit na musika. This is the time of my life, and do not forget to share our program with our friends and relatives. Time of my life. No, I never felt like this before. Yes, I swear it's a truth, and I owe it all to you. I've been waiting for so long now. I finally found someone to stand by me. We saw the writing on the wall as we felt this magical fantasy. Now with passion in our eyes, there's no way we could disguise it secretly. So we take each other's hand, 'cause we seem to understand the urgency. Just remember, You're the one thing I can't get enough of. so I'll tell you something. This could be love, because I had Time of my life. never felt this way before. Yes, I swear it's a truth, and I owe it all to you. Hey, baby, With my body and soul, I want you more than you'll ever know. so we'll just let it go. Don't be afraid to lose control. No. Yes, I know it's on your mind. You say, stay with me tonight. And remember, you're the one thing I can't get enough of. so I'll tell you something. This could be love, because I had the time of my life. Never felt this way before. Yes, I swear it's a truth, and I owe it all to you, 'cause I had the time of my life, and I searched through every open door till I found the truth, and I owe it all to you. The time of my life. No, I never felt this way before. Never felt Yes, I swear it's a truth, and I owe it all to you. I had the time of my life. No, I never felt this way before. Yes, I swear it's a truth, and I owe it all to you, 'cause I had the time of my life. Radyo Guagua FM.
Yes, tuloy-tuloy po tayo dito sa Pamilyang Kapampangan. Still, this is your DJ, Ma'am Ning. Okay. So, sana po sa next Saturday, no? Makikita ko po yung ating mga kapamilyang Kapampangan dyan. Especially si Ma'am Beth Sunglao, si Ma'am Susan Ginto Serrano, si Ma'am Lou Dadural. Yan, kaya lang, nagpauna na sa akin si Ma'am Lou. Pupunta daw siya ng Zambales. Hindi bale, sabi ko sa kanya, mag-tune in na lang kayo, babatiin ko si nanay nila doon ng happy birthday, of course. Okay? So, sabi po ni Ma'am Lou Dadural, hello po to everyone. Miss this program again. Yan. Okay, and then, Happy New Year and Happy Tricking sa ating lahat, lalo na sa iyo, Doc. Ingat po tayong lahat. God bless us all and thanks, Doc, sabi niyan. So, you're welcome, Ma'am Lou. Yan, sayang. Ala ka, Kenny, keng Saturday. Sana miyakit-akit tamo, iktamang Pamilyang Kapampangan, ne po? So, I am inviting everyone, Ma'am Beth. I'm inviting everyone na makisaya sa atin, both dito po personally and sa ating FB live stream. Sa ating YouTube, yan, meron din po tayo sa YouTube and sa Twitch TV. Huwag po natin kakalimutan na i-share sa lahat po, sa lahat ng mga kaibigan, mga kamag-anak, here and abroad, ang ating Pamilyang Kapampangan. Okay. So, sabi na pong Ma'am Susan, hello, Tita Maria Clarissa Martin Dizon and Kong Tony. Yan. Happy New Year at kamusta kayo? Greetings from Pulong Maslet to California, USA. Regards to all of you and stay safe daw po, sabi ni Ma'am Susan Ginto Serrano, kina Tita Maria Clarissa Martin Dizon and Kong Tony. Yan. From Pulong Maslet to California, USA. Okay, so Maya pagat panapon po kaya kayo ngan Ken. Ay, Maya pabengi po kaya kayo Ken. USA pala ini po. Stay safe daw po, sabi ni Ma'am Susan. And pangasanting daday music, maka-in love lang. And wow, thank you Ma'am Susan. On Saturday na po, kita-kita tayo dito kung pwede kayong pumasyal dito sa station natin. Alright? So, it's our anniversary yan. Excited po ako sa ating anniversary, okay? So, pinag-usapan po ulit ngayon ang mga virus na yan. My goodness, hindi na naalis ang virus dito sa Pilipinas. Ano ba yan? Okay. Ano muna po tayo? Stay put muna po tayo, no po? Wag muna tayong mag-travel at parang yung mga eroplano carrier ngayon dahil yan, yung mga nagsisiuwi, pumupunta dito sa atin, nagdadala sila ng virus. So, definitely, umiikot ang virus sa eroplano niya po. So, kailangan laging mag-disinfect yung mga eroplano niyan. Alright? Nag-chat nga po sa akin si Kuya Nilo Manakop doon sa Italy. Doon lang sa lugar nila, my goodness, po, ang kanilang bilang ay 100,000 plus na. Ang sabi niya, ganito kagrabe ma'am ang effect ng Omicron virus. My goodness, so tamo po, biro-birong lulwal, po, biro-birong no ka rin punta-punta keti Pampanga sa bagay, ngeni mo po, dinalan ko po keng Florida papuntang dinalupihan, po, kini pong lubaw, natural po itang mag-check ka rin, mag-check ya pong vax card, po. Po akalain na ang gaking kilob, anya po kasing tatawli keng linabas ka rin, last week alang mag-check, kabira-birang ini, per person po keng sakin, lalawan da ng ating vax card, po. So, mo po basta-bastang lulwal, mo makaing libutero, yari na mo rin po impasku, yari na yung bayong ban mo, eta na mamamaniklod, so, stay put tamo po karing kay katamong balen po nung malyari pati kay barangay tamo po masyadong kalat-kalat karendalan tamo po. Okay? Tama kaing tambay-tambay kendalan.
Yan. Alright? So, sabi nga matindi la po rin ating tanang Delta, ating pang Omicron. Ne po, ing Omicron mas makayawaya po keng Delta virus. So, ako po akalain na itang co-teacher mi ka problema la kem pamilyada because of this Omicron or COVID-19 virus, may giyang severe ing husband na, ne po. At may gastos la pong gusto, may misalila pong piban dyan da para misaksak mo itang antibiotic ang mga mal keng asawa na, ne po. Bawat injection po ata 18,000, ne po. So times 3 po ito per day. Imaginean nyo po ito, my goodness, ne. So, etamo po masyadong hamunan ng virus keng luhal, ne. May sasalubong yung sarili mo. Hello, Omicron mo. Mo sasabihan nito keng virus. Okay? So, ileleme sa likod me pa mo yung sarili mo. Okay? Pwede ba? Are you talking to me? Yes, I'm talking with everyone. Alright? Ne? So, tapos meron pang nakitang another version of virus, mutation of virus doon sa Israel. And they named this virus na Flurona. Ne po, kasi flu yan naman yung kayang symptom. Flurona. And so far, meron na pong namatay sa kanila kasi po hindi bakunado. Ne po, hindi nagpa-vaccine. So, magpabakuna na po, ne po, nung atin mo rin pong pagkakataon, ne po, i-announce na pong openly ngayon, kaya katamong pa magbakuna. So, grab the opportunity po. Tamo po masyadong pabayaking sarili tamo, ne po. Ilele tayong sarili tamo, sa likod tayong sarili tamo yung virus. Okay? Tama po ba yon? Alright. So, yan. Ne po, yung ating mga health protocols. Tayo pong mga nagtatrabaho, tayo pong mga lumalabas ng bahay. Sana nga yung mga, meron ako nabasa sa FB, yung mga jeep natin, siksikan na naman daw, my goodness. Sino ba nagsabi sa inyo na 100% na ang inyong isasakay dyan? My goodness. Iita mo pong mismong tao, ne po, nung talagang kabisang migastos kem biemo or nung kaluguran me ing biemo nakasasake nung akakit nung medyo maskop ne ing jeep. Okay? Sana po panawagan sa ating mga mga toda dyan, po. Toda ba? O ano dyan, yung mga samahan ninyo sa jeep or sa tricycle, po. Magtyaga-tyaga tamo po tapo misakitan na rin kay katamong riding public, po. Kagabi or last night na nanood ako ng news sa GMA7, sa LRT, nag-random sampling sila ng antigen test. Meron pong mga nag-positive sa mga riding public, my goodness. So, imaginin mo kasama mo sila sa sasakyan sa LRT, tapos ano pala sila, anong tawag dito, COVID carrier pala sila, COVID virus carrier sila, po. Mitakutan tamo po, okay? Tamo po masyadong makisiksikan ka rin tao. Alright? So, maraming salamat po sa ating munisipyo at saka sa GNC yan, kahit hindi po sinasabi sa akin na magpasalamat. Nagpapasalamat po ako dahil isa po ako sa mga nagpa-vaccine ng booster dyan, okay? So maraming salamat po sa ating local government and sa GNC. Pinagamit nila ang GNC as vaccination site po namin. Yan, alright. Palakpakan po natin yan, of course. Yan, kaya lang meron po kaming karanasan na hindi gaanong maganda ang nakita ko, po, sa ating mga ang tawag dito,
assign as ushers ne po king kempon church ingaus mi kareta ushers retang mag-assist king itang karatang mo makanya ne papaglinyada ka ne po. So meron po akong karanasan diyan, dalawa po kaming may karanasan dito, kaming dalawa ni Ma'am ni Dr. Bienvenida Alvaro, yan po, nabanggit ko rin po ito kay Sir Aldwin at sabi ko, banggitan ko ini pare, sabi ko kay radio, so pasensya na po nung ninong makirandam ken, pero ini po, personal mi pong experience na nung nuka rin. Actually, pa po kilala ini pong kanakong kasiping senior citizen ulimpaka masta mo po na po mikikilala po. So naririnig ko po itong senior citizen na to, sabi niya sakit-sakit na ng pa ako, sabi niya wala bang upuan dito, sabi niya. So naririnig ko na po yan po at hindi siya nakatiis, sabi niya doon sa isang lalaki doon na usher sila, naga-usher po. Sabi niya, Pogi, pwede mo akong bigyan ng upuan? Sabi niya, masakit na yung pa ako talaga, sabi niya, no? Inisnab niya po, my goodness. Po, pinsina ni senior citizen po. So, pilampung beses si Tamanya dya po yung senior citizen na bangko, po pansin. So, ako na pong sinabi, sir, sabi ko, inaus ko no pong sir po ang jambalo kung mas matas ko karela po sir akong makanyan pwede ya pong pakidenan bangko ining senior citizen ulim pong nandin niya pa mag-complain karembitis na masakit layak pati po ako inisnab po. So ako po mekati ulim pong talagang malulunos na ako ining senior citizen na ini po. Mintana ako po kitang balamo gate na nitang railings. Kaya na pong covered court po king kilog. So sabi ko, sir, pwede meng pakilwalitang metong wheelchair ita pong metong kay kita senior citizen masakit na po talaga bitis sa niya. So ana po kana ako, my goodness. Ika palwala na. Sige ana, kunan mi ana, palwal mi ana. My goodness, po, we are public servants. Ako po sinabi to avoid further na makipate ko po or megbaba ko po, megpakumbaba ko, kingwa ke po itang wheelchair kitang kilob, pepalwal ke po, diyang medyo mabayat yung wheelchair, pepalwal ke, ginuyod ke. At binye ke po, sabi ko, Nay, ito na po yung nyo, maupo na po kayo dito. Kanina ko pa po kayo naririnig na masakit na yung tuhod nyo. So sabi niya sa akin, tawang-tuwa po itong senior citizen sa akin. Sabi niya, ay, anong pangalan mo? Sabi niya. So nagpakilala po ako sa kanya. Ako po si Dr. Moore. Sabi ko po nga, ay, sabi niya, I am Dr. Bienvenida Alvaro. Oh my goodness, dindam kaya pa po itang apelido na itapong lagyo na. Medyo may kain na ako po. Merine na ako po kayo. Kaya pong mga palyaring penis na de po rin ng asherets keta. Po rin kaya katamong manibala king linya, king pila, king vaccination na ini. Ako pong merining maragul kaya po. Dr. Bienvenida Alvaro was the Vice President and even, I think, may nagsabi sa akin na naging President siya, ma'am, ng GNC. Ang alam ko po, Dr. Alvaro is the Vice President of SRC at dati ko po siyang boss dahil nagturo po ako doon. Pagkakaano ko, Madam, ikaw pala yan. Sabi ko, sorry, hindi ko alam. Sabi ko ganyan. Ako pong Pepa, sorry, ako pong Megkay po talaga meg-assist. So, kami po nga duang Mr. Romuar, in-assist miya po, penyad miyang number at angga po ketang palubya, dalaya po ketang harapan, Ma'am Alvaro. So, ako po, bangkanita po, po makarine karentao, minta ko po keng gulot, po, lilinya ke po, daralang ke po keng proseso, po, anggat maari, ke po bisang, nanuita, bala mo palakasan system mi po ugaling ni asawa ito o nga kakit ko po ala pong magasis kang Ma'am Alvaro. So
Tinikdo ko inassist ko ne po ako pong may guyod kaya bawat lamesang puntalan mine at salamat anyang papunta keng Bansali Hall nung nuka rin ing vaccination room i Sir Otep yan i Otep dito sa supply yata si Otep no maraming salamat sa pag-assist mo sa amin Otep yan saludo ko kay kaanak ne at nerugong kagalang ate nga nang makanya ne ay sopan mo na ako darling ko ako makanya ne. So dakal salamat Otep at metong kakaretang meg-assist kay kaming Ma'am Alvaro ne. So ano po anong tawag dito? Ano pong ibig kong sabihin? We are public servants ne po. Linuban tamo po ing pagiging public servant. Sana po tamo po mamiling susopan ne po iyasis ne po, anti po kanita, tamo balo, itang taong piis na bisnab tamo, ne? Metong niya po palang kagalang-galang at tao keti guagwa. Ne po, so, sana po rin pong makiramdam ke na nanulaman detang mag-assist kanita keng vaccination center. Samasan mo po yung pamanyilbing balen po. Samasan mo po makarine po karenin tao nga rin. Lalo na po rin faithful na pong taxpayers tamo rin po. At andiyan aliwaman po yung Dr. Alvaro yan. Ordinary senior citizen yaman yan. Po andiyan mababa yung klase or magpalimos yaman yan. Asistaya po kasi po mangailangan niya pong assistance masakit niya po bitis, mangailangan niyang assistance ing meto nga senior citizen, makwaltaya kaluluya, so pan may i-assist me kasi you are there at yuka ka rin, inassign na kaning gobyerno ka rin para sumawop ka rin yung tao nga rin Okay? So, magumpisa tama pa po kanini po. So, panawagan lang po sa ating mga public servants, lahat po tayo, tamo po, isipan na, ako po, doctorate degree ko, po, pero ako po kinayan itang iguyod ke ining wheelchair, ibeke kening senior citizen, kaya man po kilala nung nino po ya, anyang sinawpang ke, anya mo pong kutnan na kung nino ako at may pakilala ya, kanita po mo po balo na kagalang-galang ya pong tao, ini pong senior citizen na masakit bitis. So, sana po ayusin po natin ang ating pagsisilbi. We are public servants, we ought to serve. Nepo, we ought to serve everyone, okay? Alright, so let's start again. Let's have this beautiful music. Baka po mi pasoso ko king kanakong litanya keni nepo. So no matter what, nepo, no matter what is the person, no matter what is the position, nepo, nino man po, no matter who are you, let us serve in our hearts, po. Manggaling po ken puso tamo yung pamaglingkod ken tao, po. Okay. No matter what they tell us, no matter what they do, no matter what they teach us, what we believe is true. No matter what they call us, however they attack, no matter where they take us, we'll find our own way back. I can't deny what I believe. I can't be what I'm not. I know our love forever. I know no matter what. If only tears were laughter, if only night was day, if only prayers
No matter what they tell you, no matter what they do, no matter what they teach you, what you believe is true. And I will keep you safe and strong, shelter from the storm. No matter where it's barren, a dream is being born. No matter who they follow, no matter where they lead, no matter how they judge us, I'll be everyone you need. No matter if the sun don't shine, or if the skies are blue. Skies are blue. No matter what the end is, my life began with you. I can't deny what I believe. I can't be what I'm not. I know this love's forever. That's all that matters now, no matter what. No matter what. No matter what. No matter. That's all that matters to me. No matter. That's all that matters. No matter. That's all that matters to me. No matter. That's all that matters to me. No matter what. That's all that matters to me. No matter what. That's all that matters to me. It's 3 o'clock. 3 o'clock in the afternoon is the hour of great mercy. And this time our Lord Jesus Christ died on the cross and redeemed the world. Let us now get our prayer and leaflets ready, so we may pray all together the 3 o'clock prayer. Let us pray. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Amen. Jesus, King of mercy, we trust in you. We have just as one nation started the beautiful 3 o'clock habit. We have just prayed to our Lord Jesus Christ for peace in our country and the whole world. We fervently hope that we started in you this 3 o'clock habit for you to keep and offer a few seconds of your time each day to talk to Jesus and pray for forgiveness of sins and world peace. Oratio Imperata, Prayer Against 2019 Novel Coronavirus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. God our Father,
we come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those affected. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Okay, welcome back to Pamilyang Kapampangan here at Radyo Guagua 99.9 FM. Dito po ang istasyon na magmalasakit at lulugod kareng tao. Yan. Nga po, so, tandanan tayo po ing Guagua, munisipyong Guagua, aliwa mo po ing Radyo Guagua. Nga po, magmalasakit tamo at lulugod kareng tao. So sana po akit deke katamo itang tune malasakit at tune lugod kareng tao. Ne po, para pareho tamo pong taga-gobyerno. Kaluguran tayo po ing Guagua, kaluguran tayo po ing munisipyo, kaluguran tayo po ring hanggang Memalen. Yan, po. Tamo po mamiling pagsilbihan, po. My goodness. So, sabi po ni Ma'am Susan Ginto Serrano, I feel you, Ma'am, anyang megpa-booster kami. Tabalo o ba't makanyan ladeng aliwang public servant, sabi niya, the same experience. So, tamo po pilelelele imbaging hinine po. Mika marine tamo po kareng sarili tamo. Po, mika marine tamo kayong sarili tamo. Nung magsilbi tamo po, let us serve with all our hearts. Po, tamo po makipagobra ka ring tao. Makipagobra tamo po kayong Diyos. Tandanan tamo po yan. Po ma-record kayong banwa ing makanitang klaseng pamanyilbi. Po. Okay? So, happy watching to Ma'am Belinda G. Pingol. Yan. Hello, good afternoon. Sabi nga po ng Bible, if you want to be great, bisa ka bang maging great? Bisa kang maging importante in God's kingdom? If you want to be great in God's kingdom, be a servant of all. Tandanan tayo po ito, be a servant of all. Ating pamanyilbita mo po ating pamaggalang lalo na kareng makamatwa kaya katamo. Po, niya pinako po, sasabihan ko pong daretsahan kaya kayo masusura ko karetang politikong den kasabi da mga tuwala karela kay bat elabyasang mamieg galang. Anyang face to face tapa ating kung nga kakita politikong dening mga tuwa ilaren papa po karela. That is wrong. Tayo babaligtaran ng kulturang Pilipino. Tayo babaligtaran. Itamong makayanak yang papa po kareng makamatuwa. Tandaan tamo yan. Diyan nano ka pang posisyon even though you are the president of the Philippines. Tamo sisiran. Kaya katamong kultura bilang Pilipino. Deng makatuwa kaya katamo higit sa lahat pa kagalang-galangan tala at we say po and opo to them. Paboritang anyang face-to-face pa kanita. Itang ingmeto nga matwa si Claudia King makayanak ka politiko kaya. My goodness. Makakay po ito. Maka nangaws kanita. Makarine. Po.
Iisipan mo, balamwari, nakatiro ning indamo, nakatiro ning pengari mo, nung nano ing tune pa maggalang. What is the right respect to old people, to elders of the society? Ne po, kayanta mo po yan. Nyapin ako, kareng megi kong estudyante, kasi ting ko nga pansinan na itang metong ko nga estudyante, uling kabaro ko ne. Uling kabaro ko ne, bala na siguro, post kaya pa ini. Alright? Uling kabaro ko ne, akala na siguro, ka-level ko ne. Dati kayang estudyante. So, medyo may offend ko kaya at sabi ko karening aliwa kong ay estudyante na mestra. Pakya po sa nita, sabi ko, makarine ya panugali. Uli mong kabaro da na kayo. Ka-level da na kayo, no? Sabi ko, still ako, katuwa ko na ngayon sabi ko, makanini na ako posisyon keng katamong sistema, medyo uling pong master teacher ko, doctorate degree ko, pero istungikit ko po rin ka na akong mestra manibat elementary hanggang high school, college, po, pakagalangan ko po rin, siklod ko po karela, po, hanggang respeto bibiye ko po karela. So, it doesn't mean na kabaro yun na kami, yun na care ko, igalang kalupa na niyang ay estudyante da kayo. So, ikayo muna mang public servants ken, ikayo muna man na politiko, nino kayo man ken, lawan niyang sarili yo. Okay? Lawan niyang sarili yo. Alright? Kay ba? Tama ba? Sino bang dapat gumalang? Hindi ba yung nakakabata? Ang nakakabata ang dapat gumalang sa nakakatanda. Tandaan ng tapo yan. At saka public servant tamo, let us serve. Itang humility, dapat po mama ko kay katamo. Po, po mama ko kay katamo in kebabanlub. Po, magpakababata mo pong gusto bang kanita po. Instead na anti mo kanini, akakita mo, the same experience ng Ma'am Susan Ginto Serrano, Atin la pong ayag kas na masanting den tao kay katamo, po. Imbes na blessing ing agkasanda kay katamo, curse ing miraras kay katamo, istong tamo pepaltong mababang lub karen tao nga rin, kareng memale na susilbian tamo. Okay? Sabi na po Ma'am Susan, obat eda po sabiang keng sarili da, serving you is our mission. Yes. Kanita pinating kong si Biana na konsihal Kenny, malakas kulub sa Bianang ke uling anyang at chuko ken DILG. Ausanda ko pang ating deni kay batanyang meko na ako Kenny munisipyo, tating ko nga balitan na masanting kay si Bianang ke po itang konsihal ay sabi ko, tandanan mo ako. Pepa boto ka ken, sabi mo, magsilbi ka, silbian mo rin tao. O bakit ngini, sabi ko, babalag mo rin tao. Ikan dapat mag-adjust, ikan dapat magsilbi. Sinabi mo karela niyang papaboto ka, bisa kong magsilbi. O bakit ngini, ikang buri mong silbian da. Lawan niya po yung sarili yun. Lawan tala po rin sarili tamo niya po. We want to serve atamo, pero potang pakalukluk tano, buriyo, ikayong sisilbian da rin tao, at buriyo hanggang kagalangan. No, ing public servant, itamo nga po, ing talagang mababang loob ka rin tao. Pinili tamo po ining obra ngayon pinili tamo, actually this is a mission. Sabi nga serving you is our mission. That is our mission in life, kaya nga public servant. Po, pining ka na akong FB, makabili ka rin, public servant. Po, alaya pong makabiling nano pamang ka rin. Po, so, anaping Ma'am Luke, Dok, puso mo, mitas ka, bipi, kalupa ko. Kalago mo pa mo kayong blouse mo, pero true yan, Dok, relate. Alright? So, dakal pong salamat, po, despite of the dakalay stress kayong biyeta mo, lalo nang ining Delta, Omicron, Fluro, ng harapan tamo kayong katamong biyene.
lalaki pinitang kay bawal ang simangot sa gobyerno, no? Bawal ang nakasimangot sa gobyerno, bawal ang suplada sa gobyerno, ne po. So kayan tayo po yung sarili tamo, pinili tamo po maging public servant. Let us be humble, ne po. Tandaanan tamo po Jesus po, ne? Tinipaya ketiyato meki yagum niya karen tao, ne po. Nung pikakayan mo iyang hari ken banway Jesus, pero tinipaning sarili na ketiyato bilang servant, ne po. Sabihan tamo, Kristo ito Diyos siya ito. Pero tandaanan tamo po, may giya pong tao Kristo. Kalupa taya pong tao kanita. Ne po, may nandaman niyang sakit. Actually, ginagaya pa Jesus Tampe ka malatika verse kay Bible, Jesus wept. Bakit ginagay Jesus? Kasi mete yung best friend na Lawen nyo na po, tinya pong emotion bilang tao Jesus. So, mo sabihan na Diyos siya ito no? May giya pong tao Jesus, may nandaman niya pong sakit ti Jesus, ne po, sakit lub, ne po, sakit keng katawan, penamdaman na po yan, ne? Pero, ulim pong kinain na ito kinawul na po itang mission na ketiyato So this is our mission po. Karen mo naman pong kalupa kong mestra po. Sana alata mong daramdaman ay deng mestra nga rin pa lagula-gula mo latuturo. Sana alang makanita Diyos mio korason. Uling eko po kabilang kareta. po eko po kabilang kareta diyan makanano po diyan pilan lamang estudyante tuturo mila po keng online classes mi. At naman po mandatory ing online na itabali po service mi na talaga ita. Service mi kareng anak na alob mi namo ing mabiyasa lan po. Okay, now let's have the next music. Magpahinga muna tayo sa ating mga stress sa buhay. Let's have this season in the sun. Yan. Sasabihan da, panapanahon mo yan, nene. Panapanahon mo, bakit datanging oras na kailanganan mo renin taong isnabisnaban mo? O yan, po, renin denin taong mamalatsyan mo, datanging panahon mas matas laki ka rin, at datanging panahon manyawad kang saup ka rin. So, emo kakalingman ito na weather mo yan, seasons in the sun, no, cannot be. Goodbye to you, my trusted friend. We've known each other since we were 9 or 10. Together we've climbed hills and trees, learned of love and ABCs, skinned our hearts and skinned our knees. Goodbye, my friend, it's hard to die when all the birds are singing in the sky. Now the spring is in the air, pretty girls are everywhere. Think of me and I'll be there. We had joy, we had fun, we had seasons in the sun, but the hills that we climbed were just seasons at a time. Goodbye, Papa, please pray for me. I was the black sheep of the family. You tried to teach me right from wrong. Too much wine and too much song, wonder how I got along. Goodbye, Papa, it's hard to die when all the birds are singing in the sky. Now that the spring is in the air, little children everywhere. When you see them, I'll be there. We had joy, we had fun, we had seasons in the sun, but the wine and the sun, like the seasons have all gone. We had joy, we had fun, we had seasons in the sun, but the wine and the song, like the seasons have all gone.
Michelle, my little one. You gave me love and helped me find the sun. And every time that I was down, you would always come around and get my feet back on the ground. Goodbye, Michelle, it's hard to die when all the birds are singing in the sky. Now that the spring is in the air, with the flowers everywhere, I wish that we could both be there. We had joy, we had fun, we had seasons in the sun, but the hills that we climbed were just seasons at a time. We had joy, we had fun, we had seasons in the sun, but the wine and the song, like the seasons have all gone. We had joy, we had fun, we had seasons in the sun, but the wine and the song, like the seasons have all gone. We had joy, we had fun, we had seasons in the sun. Radyo Guagua FM. Like the seasons have all gone. We had Yes, let's have Sometimes by Britney Spears. Tell me you're in love with me, like you can't take your pretty eyes away from me. It's not that I don't wanna stay, but every time you come too close I move away. I wanna believe in everything that you say, 'cause it sounds so good. But if you really want me, move it slow. There's things about me you just have to know. Sometimes
kay Doc Filipina G. Asuncion. Yan. And to Mirji Nulod Hinko Miranda, you're watching today. Hello, Maya Pagat Panapon ke kayo. Alright, so Doc Fines, how are you? Okay, and also to Rian Nisperos Lanimok. Hello, good afternoon. I will not make the same mistakes that you did. I will not let myself cause my heart so much misery. I will not break the way you did. You felt so hard. I've learned the hard way to never let it get that far. Because of you, I never strayed too far from the sidewalk. Because of you, I learned to play on the safe side so I don't get hurt. Because of you, I find it hard to trust not only me but everyone around me. Because of you, I am afraid I lose my way, and it's not too long before you point it out. I cannot cry because I know that's weakness in your eyes. I'm forced to fake a smile, a laugh every day of my life. My heart can't possibly break when it wasn't even whole to start with. Because of you, I never strayed too far from the sidewalk. Because of you, I learned to play on the safe side so I don't get hurt. Because of you, I find it hard to trust not only me but everyone around me. Because of you, I am afraid. I watched you die, I heard you cry every night in your sleep. I was so young, you should have known better than to lean on me. You never thought of anyone else, you just saw your pain. And now I cry in the middle of the night, gonna sing your thing. Because of you, I never strayed too far from the sidewalk. Because of you, I learned to play on the safe side so I don't get hurt. Because of you, I try my hardest just to forget everything. Because of you, I don't know how to let anyone else in. Because of you, I'm ashamed of my life because it's empty. Because of you, I am afraid. Because of you. Because of you. Yes, welcome back to Pamilyang Kapampangan. Yan, alright. Itong ating mga bagong watchers ngayon. Tingnan po natin. Yeah, okay. But before that, let's have the comment of Ma'am Susan. Sabi niya, cool ma'am, DJ Ning, let us enjoy life to the fullest and stay beautiful. Wow. Yeah, of course. Ne? Andyan, direte kay Sira, lagu ka rin. Ano ba yan? Diba po? Tamo dapat pa isira lago. Yan. Ang gamukeng kayan ma'am, payalala mo ka rin kay katamong kalupang government workers. Yan, okay? So, galing po kay Rian Nisperos Lanimok. Sabi niya, ganda po ng music. Nakikinig po kami dito. Anong tawag dito? Okay, banggitin ko na kayo. Bahala kayo sa buhay niyo. Doon po sa isang tamtam ko station doon, na gas station, no? Pabati po kami. Ano ba to? Si Mr. Don Romantico daw, si Robin Layug, Master Paul Layug, and Boss Brian Lanimok. Yan. Lanimok
Doc nga ba ang inyong hindi nyo binaligtad yung apelyido nyo? Okay? So, good afternoon sa gas station doon, owned by Ditang Tangkos, especially doon kay Mr. Don Romantico, kay Robin Layug, Master Paul Layug, and Boss Brian Lanimok. Yeah, Happy New Year, Doc Fines. Okay, Happy New Year sa iyo. Yeah, I miss you so much, Doc Fines. Miss ko yung kekang galapak. Okay? And then what else? Happy New Year din keka, Ate Fines. Ayan, po. Pamilyang Kapampangan. Nandiyan pong mga tasla po keka tamo rin. Master Teacher Tuya po yun and doctorate degree niya naman. Pero ingaus ko po ka. Imipanaus kaya pong achi ating yan. Po. Kasi po pamilya tamo po sabi ko nga dun sa aking isang post sa FB, let not positions and ranks po separate relationships. Yan po. Uli mong matas ka position or matas ka rank, matas na kapin man. Ay, Diyos ko sana kung sabing napimba pa ko kung toro mamu ngayon pale na duro kuya. Tanda ng tapo yan po, kung toro mamu ngayon pale, duro kuya. Makanyang tamo po sana na kung toro dara kalingke ka tamong grasya keng Diyos, magita mong mababalog. Okay? So, Happy New Year, mate, sabi niya, Doc Ning. So, Doc Fines, Filipina G. Asuncion of Santa Ana. Hello, good afternoon. And then, pwede po ba request ng song Baby by Jobit Baldivino? Yes, of course, Rian. Nakalinya na siya, okay? And then, galing kay Mirji Nulod Hinko Miranda. Hello po, Ma'am Ning. Sabi niya, good afternoon po. Have a great weekend. And then, mesaya ako, sabi ng Ate Pines, nikit da ka ulit, Doc Mate Ning. Kapilan abroad ta. Ating potangalanang virus. Ang tingin ni Mayap, na pinatugot yung virus sa yan. Diyos mio, corazon, o tename ko yung virus. Atin mong ating mutation, ing masanting na niyan ating pebustan nakataning Dios na biomika virus pepasakin nakatang eroplano may kapamasyal tamo abroad. Okay, so wala nang dito. Nabasa ko ng lahat. So good afternoon to everyone. Yan, okay, let's have this Baby by Justin Bieber. Kala ko kay Jobit ito. Okay, enjoy listening, Rian. Oh. All right. Hindi mo ba naaalala ang mga kahapon? Dati ay ano saya, anong tamis? Wala ka man ngayon sa aking piling, nasasaktan man ang puso't damdamin. Ulit-ulit sa'yo na ang apinig, di ka'y mahal pa rin. At kung sakaling na muling magkita at madama ng mayroong pang pag-asa, hindi na dapat natin pang gayain. Hayaan nating puso ang pangmasya. I would've done whatever, and I just can't believe we ain't together. And I wanna play cool, but I'm losing you. I'll buy you anything, I'll buy you any ring, and I'm in pieces. Baby, fix me, and just shake me till you wake me from this bad dream. I'm going down, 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 and I just can't believe my first love won't be around, and I'm like, Wala ka man ngayon sa aking piling, nasasaktan man ang puso't damdamin. Ulit-ulit sa'yo na ang apinig, di ka'y mahal pa rin. At kung sakaling na muling magkita at madama ng mayroong pang pag-asa, hindi na dapat nating pang gayain. Hayaan nating puso ang pangmasya. When I was 13,
I have my first love. There was nobody that compared to my baby, and nobody came between us or could ever come above. She had me going crazy. Oh, I was starstruck. She woke me up daily. Don't need no Starbucks. She made my heart pound and skip a beat when I see her in the street and at school on the playground. But I really wanna see her on the weekend. She knows she got me dazing, cause she was so amazing. And now my heart is breaking, but I just keep on saying, Wala ka man ngayon sa aking piling. Nasasaktan man ang puso ng daming. Ulit-ulit sa'yo na ang aminin. Di ka'y mahal pa rin. At kung sakali na muling magkita at madama ng mayroong pang pag-asa, hindi na dapat natin pang gayain. Hayaan nating puso ang magpasya. Now I'm all gone. Now I'm all gone. Now I'm all gone. I'm gone. Yes, hello to Jonette Estavillo. Sabi po niya, hello Sisning, God bless you. Kamusta na kayong Kuya Jimmy? Fine, si Jimmy Lou, nandun siya sa Bataan ngayon, nagre-repair ng house. So good afternoon to you, Jonette Estavillo, and welcome again watching Ma'am Lou the Drive. Way downtown, walking fast, faces pass and I'm homebound. Staring blankly ahead, just making my way through the crowd. And I need you, and I miss you, and now I wonder if I could fall into the sky. Do you think time would pass me by? 'Cause you know I'd walk 1,000 miles if I could just see you tonight. There's always times like these when I think of you, and I wonder if you ever think of me. 'Cause everything's so wrong and I don't belong, living in your precious memory. 'Cause I need you and I miss you. Now I wonder if I could fall into the sky. Do you think time would pass me by? Oh, 'cause you know I'd walk 1,000 miles if I could just see you tonight. I don't wanna let you know I drown in your memory. I don't wanna let this go. I don't. Making my way downtown, walking fast, faces pass and I'm homebound. Staring blankly ahead, just making my way through the crowd. And I still need you, and I still miss you. And now I wonder if I could fall into the sky. Do you think time would pass us by? 'Cause you know I'd walk 1,000 miles if I could just see you. If I could fall into the sky, do you think time would pass me by? 'Cause you know I'd walk 1,000 miles if I could just see you.
Yes, welcome back again to Pamilyang Kapampangan. Still, this is your DJ Ma'am Ning. Alright. Loop muna natin to. Baka makalimutan ko. Okay, so again, good afternoon to Jonette Estavillo. Aroy, pete nakatamo ning kaya katamong FB Live. Okay. Sabi na pong Ma'am Lu, dapat laging malago at magana ka, Doc. Andyang pangkeubusan lang ang biogesic dembodeka. At kalingwan pa ing sakit buntok, pabrentana pa ing biogesic andyang out of stock. Minumtana ka nung green tea and eat saging and smile. Nepo. So, tabalot na anong melyari ka rening kay Kenny ne kareng what do you call this kareng paracetamol tamot may walala kening may walala ka ren butika nang melyari karela, my goodness, ot na anong malalyari Kenny kay katamong bansa. Okay? Bala ko sa mo, paglokwan da ko mo or gogoyo da ko mo reta nga kasabi kong ala ng paracetamol keni guagwa yan dami po. Kabira-bira niyang kay Batming meg pa booster man tong kuping paracetamol ne uling winarningan da na kami na sakit che magiyang mabayat ing kain ing injection. Oy tanapin man. Oy tanapin man ning melyari keng merapat me po. Sasali kong paracetamol kabira-bira. Ala napin kanuke tigwagwa. Ano ba yan? Okay, ano ba yan? Diyos mio. Bakit ganyan ang buhay dito sa mundo? Parang life. Ano ba ang buhay? Parang life. Okay, so welcome back again watching Ma'am Lu and Ludwig Sunglaw. Okay. Ano ba yung kanina? Hindi ko natandaan yung mga comments kanina, po. So, anyway, maraming salamat sa mga nag-comment kanina. Biglang nawala itong sa FB natin. Sino ba yung last nag-comment sa atin? Paki ano nga yun? Ayun. Ayan, nagpapabati pala si Ma'am Susan. Yan, Ma'am DJ Ning, pakibati po ing sister-in-law ko, Amelia Pingol Ginto. Birthday na po ngayon. Wow, happy birthday! Yan. Okay, so happy birthday to Amelia Pingol Ginto. Birthday na po ngayon. Happy birthday, baby. More birthdays to come and God bless you. Okay, so happy birthday pa, Amelia Pingol Ginto. Okay, yan. Salamat sa ating technical man dito. Binalik yung aking last message dito. Okay, so continue po tayo sa ating pinag-uusapan ngayon, po. Yan, muli po nagpapaalala po tayo, wag po tayo magpakampante na tayo'y naka-booster na, ang tawag dito, first dose, second dose na tayo. Still follow the health protocols, po. Mag-mask po tayo, mag-face mask po tayo. Okay? And physical distancing, po. Social distancing, that means wag muna tayong bumisita sa ating mga kamag-anak or wag muna tayong magpabisita yan sa ating mga kamag-anak at mga kaibigan. That is social distancing. Yung physical distancing po, kapag tayo lumabas na ng bahay, medyo lumayo-layo tayo sa mga umpukan ng tao. Tamo po makiumpukan, po. And of course, lagi tayo magdala ng mga disinfectant po natin, mga alcohol dyan, or pag uwi po natin ng bahay, agad hugas ng kamay, pahinga ng konti, magligo na po tayo, wag munang palapitin yung mga tao sa atin, no? Physical distancing po tayo, okay? Para po nanuman po ing daralantamong virus galing sa labas, no? Po mikay kaya katamong pamilya, po milipat karela, okay? So, ingat po tayo lagi. Yan, lagi na ako pong magpayalala ngayon. Ulim pong makota mabarog ko po kang Mayor Dante Torres. Burina pong Mayor, lagi tang magpayalala kening COVID virus sa inyo. Ulim pong sasakit na lang ng buntok. Den kaya katamong manibala kem balen, po. Okay. So, yan.
Ano pa bang dapat gawin sa health protocol na yan, okay? Tandaan po natin yan, tamo po pakampante, tamo magumpukan, tamo lulwal nung dapat. Alright? And next week po, do not forget, it's our first anniversary sa Pamilyang Kapampangan. You are all invited to visit our program here. Po? Yan, sana magbisita kayo, magdala kayo. Ano ba yan? Kapalan ko na yung mukha ko, okay? Magsalo-salo tamo po keng nanuman pundalan nyo. Yan, alright? Okay. Yan, it's New Year, it's 2022. Ano ba yung ating New Year? Ano ba yung ating goal sa ating mga buhay? Yan. Yung iba, New Year, New Year's resolution. No, tama mga New Year's resolution. Kaya na yan, fase na yan, kaya nangas kanita, panis na yan. Okay? So, ano ba yung mga goals natin this New Year? Ako po, yung goal ko, house improvement, yan, po. Magpa-improve ko po reng. Ano ba yan? Reng, aliwa mo itang improve keing, ano ba yan? Improve ko po reng kaya kanakong bale. Yan. Inuna ko po itang balik ang bataan, limpong linuban depo. Sinira depo yung pasbol mi ka rin at kingwadangan po yung hanggang akwado. Diyos mi, yun nga po at chulari J ka rin ngeni, pelitan de po itang pasbol mi. Impasbol mi po ngeni still door eda ne siguro alasak ito. Matindi na lang susinira de po yung pasbol. Okay? Pa-shout out sabi ni Prince Bustos. Hello Prince Bustos. Good afternoon to you. Anjang I just don't know you are an avid watcher of Radyo Guagua. Okay, so Prince Bustos, good afternoon to you, anak. Yan, anak ako. Kasi akakit kay medyo anak ya ka na ako. Yan, sinabi ko anak. From Batasan, Makabebe. Wow, hello to all Makabebe people there. And the family of Prince Bustos. Yan. Maya pagat panapon kaya kayo nga. Welcome to Pamilyang Kapampangan. Yan, yan pa kasi ikiti Prince Bustos yan, no? Ano ba yung mga goal ninyo? Goal natin sa 2022. Yan, pakishare naman po yung ating mga goals, yung mga gusto nating ayusin sa ating buhay ngayong 2022, no? Hindi na ako iinom po tangkay minom ka. Pwede ba? Man tutoy ito. Magkay ka mag-set kang goal mong pwede mong talagang gawan, okay? Ngayon 2022, ako pinsabi ko mag-house improvement yan. Ang maganda pa yan, yung mga nagtatrabaho sa atin, mag-set kayo ng goal for promotion. Yan. Magtrabaho po tayo ng doble, triple, no? Kung gusto po nating magkaroon ng magandang kinabukasan, magandang buhay, magandang life. Okay? So, you aim for promotion, alright? Yan, ako po, dahil sa kagandahang loob. Kasi po talaga, siguro likas na kanako, likas na kem puso ko malulunos, mapagkalunos, po. Tandaan ko tuloy kanita niyang magobra ko pang mayor's office dating linapit ka na kung magpalimos yung pera ko, dinalan niya yata yung pera ko kanita. So sabi ko, inina mo yung pera ko, papalit may pitnakatay ako. Makanyang ko po So, anya pong asopan kay Dr. Alvaro yan dahil sa kagandahang loob na binigay sa akin ng Panginoon yan. Isang pusong mapagmahal na binigay sa akin ng Panginoon. Isang pusong mapagpakumbaba na ibinigay sa akin ng Diyos. Po. Binigyan po ako ng extrang job yan, part-time job. Po. So, maliban pa po karet ang binyan ng chocolate ka na ako. Wow, yan.
ika kasi koyang nung pekiramdaman me sana ing senior citizen na manyad bangku ko. Dinenan, meka chocolate ka sanang imported kaya, imported ang mixed nuts manyaman la, imported la naman, sayang, At saka, biro mo, Vice President nening metong eskwela ito, what if kaya ing kang anak gawan ng scholar kaya tang school na, O yan ang mga pagkakataon na nawala anak ng pating, po. Oy, Sir Irwin Nick daw is watching again. Yes. Thank you, sir. Welcome po sa Pamilyang Kapampangan. Yeah. Sabi po ni Ma'am Susan Quinto Serrano, Kabalen, I'm from Santa Maria, Macabebe. Enjoy Pamilyang Kapampangan with Ma'am DJ Ning. Yes. So, enjoy listening, watching Prince Bustos. Okay? They're in Macabebe. Ating ko rin ka mag-anak yan king Santa Rosario. No? Yung mga isip dyan and Manalo. Yan, Manalo family and yung kanilang nanay ay sa mga isip family dyan, okay? So, yan, no? Mag-aim for promotion. Ako po, binigyan po ako ng extrang job ng Panginoon, okay? Maraming salamat, Lord. Okay? Or ano ba ang goal mo ngayong 2022? Baka gusto mong bumili ng bagong sasakyan. Yan. Aim mo yan, yung mga konkretong bagay na pwede mong makamit ngayong 2022. Mag-set ka ng goal mo. Hindi yung New Year's resolution na, ay, makanini, makanya ng gawang ko. Ay, pwede ba? Nepo, tangkay, man tutuin kaya. Migising na akong maran. Na ako manalbeng makanini. Na ako mag-game. Ay, potang kay aliman tutoy tane. So, you set a concrete goal, okay? So, sabi po ni Ma'am Lu, walis na po yung New Year's resolution. Focus na lang po tayo sa mga bagay na mahahalaga at maging mabuting tao po tayo, mapagkawang gawa at laging magdasal po tayo sa isa't isa. Yan, lalo na peace on earth and let it begin with everyone. Habang mabibiyeta mo keti ingyato maging masanting at mayat sana imparasan tamo agpangking kaburyan ning mayupaya. Ayan. Yes, tama po yan, no? Tayo po'y dapat maging mapagkawang gawa. Yan. Mapanyaw tamo pong tao niya po. Ita pong agyu tamong sopan, agyu na ning kaya katamong kapasidad. Sumaup tamo po nung alata mo po nga sao pa, pero sumaup tamo kay ngaliwang bagay po, panalangin or silbi, yan, sumilbi ka, okay? Yan po yung gawan tamo, lalo na ngayon dakala sasabi, and ako mismo sasabihan ko, we are living in the end times, the end of days. So tumipon ta na pong kaya pon at siguraduhan tamo po na inggagawan tamo yung pagobran tamo po makarecord keng banwa po, sana itanganggang pipagalan tamo, inganggang gagawan tamo, makipagobra tamo keng Diyos, tandanan tamo po yan po, na sana record na ning banwa para kaya katamo, okay? So, yan po yung mga goal natin, yung mga mag-set tayo ng concrete goals natin sa buhay ngayong 2022, okay? Magpa-shout out niya po Robert Manansala. Robert Manansala, hello, good afternoon to you. Welcome also to Pamilyang Kapampangan. Yes, yun ay galing kay Prince Bustos of Macabebe. Yan, okay? So, alright, ano pa ba yung mga goals natin? Halimbawa, isa kang teacher and kulang ka sa technology. Ano ba yung goal mo ngayon? Ang goal mo ba ay magpareban ng buhok? Bumili ng magagandang damit? Pwede ba palitan na natin yung mga goal natin? Bumili ka ng laptop, yan, no, para magamit mo sa online class. Aliway tanging buwak mo yung pasantingan mo,
mga lagutanan eh. Mga lagutanan po, ditak mong pintura ken lupa, malagutanan dyan. Kakit chepo yung buwak ko, kulot chain ne po. Kanita magpareban ko, pero at nang kamaling reban 1,500, 1,800, 2,000 potang kayat luyang aldo, kukulot niya naman yung bako tayo, ko tik na nga, balamwari, manog sekong pero. Ano ba yan? Alright? So, mag-set tayo ng magandang goal ngayong 2022, okay? I-upgrade po natin yung ating mga sarili. Nano kayain ka ko, Ma'am DJ, ning sabi na, more cooking preparation for my family. Siyempre, Pamilyang Kapampangan. Fanatics meeting new friends through Pamilyang Kapampangan. Yes, Ma'am Susan. Yan ang goal mo ngayon, no? Tumuklas ka ng mga bagong recipe mo na ipapakain mo sa iyong mga mahal sa buhay at i-share mo sa akin kasi yung aking anak na panganay nagsisexy sa akin. Ay, pinakain ko nga ng pinakain ng masasarap. Kumain ng maraming kanin. Tumaba siya ng tumaba. So sabi, mami ko, sabi niya, may taba na ako, may taba ngayon yung bakasyon. That is my revenge to you, ako. Diba? That is my revenge to you, ako. Revenge ko kay Eta. Kasi, uli mong metuwa na ako na ako makaing sexy ngayon. Yung sexy, yan, meta ba? Ngayon ka no mag-keto diet siya yan. Mimimaya ka na ako isumpakan ng king manyamong kembale. Okay? So, Ma'am Susan, sumekatuklas kang ba yung recipe mo? Medyo si-share mo ka na ako, i-PM mo ka na ako. Okay? Balamoy kong niluampoy. Antay seroli, matutudyatan, malasing yata yung seroli, menalbengin, nano ya pa mag-post keng FB seroli ng panganyaman na pamangan, nanita, putok batok, carjack delighting pag-post ng seroli keng FB. Sabi ko kaya, ampunanda na ako mo bangkanita. Bangkanita, libre kong mga nyaman na pamangan kaya. Okay? So, yun po, no? Mag-set po tayo ng goal this year, kung ano po yung mga dapat nating improve sa ating kabuhayan. Yan. Sa ating kabuhayan, po. So, ayusin po natin yung ating pagtatrabaho bilang public servant or kahit na sa private ka man or what saan ka man nagtatrabaho na nakikinig ka ngayon sa akin, siguraduhin mo na ang iyong ginagawa ay para sa Diyos, hindi lang para sa tao, okay? So sabi ko nga, make sure that what we are doing is to be acknowledged or recognized in heaven, okay? At ito nga, wag mong ipagmalaki na anak ko pa mo, masikang ko katawan, nako tablan ng virus, pwede ba, alayang pipilinan ng virus, lalo ng Omicron virus, alayang pipilinan yan, lalo ating pangaliwa, Floronavirus, okay? We welcome kem bieren, magiko pa mo kay lumisya tamo ka ring virus sa rin, okay? Ilele tayong sarili tamo, ako na sa likod tayong sarili tamo, okay? So never say na anak ka pa mo, ko tablan, ko mateking makanini, mo tatanan ng biye mo kapatad, tandaanan mo yan, ing Diyos mo yung may kabalo nung hangga kang kapilan keng biye mo at siguraduan mo na potang marap na ka keng Diyos deng hanggang good works mo reng palto na ning Diyos keka aliwaretang mga santing nga baging depatan mo ketiyatu. Okay? Wow, Madam Rosemary Santiago Daag is watching. Hello! Hello, Ma'am Rose, the Rose of Betis. Hello, good afternoon to you. Yan. Smile always, Ma'am Rose. Happy New Year, Ludwig Sunglao. Yan. Happy New Year kanong keka, Ludwig. Sabi ng Ma'am Susan Gintu Serrano. Yan, okay? So, Ma'am Susan, sana keng Sabado makapamasyal ka Kenny. Bangka nita, miyakita-kita mo. Yan. Magdala ka recipe mo. Okay? Yan. Okay? So, Maya, for 4 minutes na muna na naman bayo tamo mayari.
pilan ng minuto, mayari na naman yung kaya katamang program. And do not forget, next Saturday is our first year anniversary. Yan, may nag-pledge po sa akin ng 10 tig 100 pesos na GCash. Yan, okay? So sa ating mga listeners and watchers, next week po, i-share po natin sa lahat ng ating mga kaibigan, kamag-anak ang ating program. Taya pulot yung dinala na ako na. Sayang ito. Pwede yaring pang merienda ito, pang load yan, pamasahe, okay? Pwede yung pang gas ito, adong litrong gas, manabono na kang pilang pesos kanita. Ne? So, ingat-ingat po tayo. Ingat-ingat po tayo sa mga virus na ito ngayong 2022. Ne po, alampasan tayo po ingaduang banwang COVID-19. Sana po ngayon ing Omicron, ing Delta, ing Flurona. Ne po, iwasan tayo naman po. Okay, so nung magbiyahe ka, kamakaing dikit-dikit. Kanina nga, tinatanong ako ni Faith ng aking anak, Mami, sabi niya, payag ka ba na mag face-to-face class kami? Bay, sabi ko, na kung magpe-face, ako gusto ko yung face-to-face. Sabi ko, iba na yung kasing kaharap mo yung teacher mo kapag nagtuturo, marami kang natututunan. Sabi ko, kaya lang, ingat-ingat ka. No, makipagbarkada, manalan at patalan. Yan, physical distancing. At makikisabing malapitan ako. At nano-nano tatalnan keng eskwela. Ne, bala mo, anak yung malati ka penabilinan ko, kabos matuwa na Faith, may gitna 20 years old. Ne po, may garal ya pong pasibayo. At salamat keng Diyos, paisip na king anak ko, yung magaral yung pasibayo. Tinok nang ya po keng pamagobra na. Kasi po kanita medyo mas burina po yung magobrang Faith kaysa aking mag-aral. O paboreng yung magobrang anak. Ne? At ngayon po, may balik kayong pamag-aral. Salamat kayong Diyos at mag-aral yung pasibayo. At mag-survey la nung bisayang mag face-to-face or what. Ita po yung panabilin ko kayong anak ko. Ne po. At kita mo na mga apo ko kang ambi, panabilinan miyapin pong gusto yung anak na dumayo, po makikikyalong or what, ne? So, ita mo naman po, sana po magita mo pong masunurin na tao, ne po, observe protocol. Uling tamo po balo, ing kasiping tamo, ing kasalubong tamo, kasabi tamo, kamag-anak ya, kaluguran niya, may magkilala, mo balo, carrier ya pala. May carrier yaking virus. So, let's have a goal also this year na 2022. Idayuming sarili mo keng nano mang kapahamakan, keng nano mang sakit. Yan. Ne po, sabi natin ng kaya katamang panalangin, let us not, no? Lead us not to temptation, but deliver us from all evil. So, all evil includes this deadly virus. Lead us not from all evil. So, lead not yourself from this virus. Sabi na pong Ma'am Susan Wapin, happy anniversary. Radyo Guagua 99.9 FM, magmalasakit at lulugod ka ring tao. Yan, mabuhay pamilyang Kapampangan. Yes po. 1 year tana Ma'am Susan kayong pamilyang Kapampangan. Yung Radyo Guagua last year, meg 1 year. I think that is November or December ya po meg umpising Radyo Guagua. Ne po, yung pamilyang Kapampangan is January 16, but that is Sunday. So, January 15 po, Saturday po natin gaganapin ng ating first year anniversary at sana po'y makarating ang ating inimbitahan na tatay ng ating bayan, si Honorable Dante D. Torres, si Sir Jun Panganiban, and Sir Aldwin Malyari. At kayo rin pong aking mga watchers and listeners, welcome po kayong mamasyal dito sa pamilyang Kapampangan. Okay, it's 4 o'clock po, pansamantala po, ako po'y nagpapaalam sa inyo. See you next Saturday, our first year anniversary. Ingat-ingat po tayong lahat sa virus na ito. Kayan tayo po yung sarili tamo po ne po. Make it a goal na alampasan tayong pasibayo ining banwa ngayon na malusog yung pamikakatawan tamo. Alang nano pa mang melyari kaya katamo. So God bless you all. I love you po. Mahal na mahal ko po kayo. It's 4 o'clock.